kayo mo Ken, kamusta kayo? Kami Ken hindi masyadong bigaganakan. At ayos mo naman. Ano pa natin nga sabi ba ako kung masyadong makasulat kayo pero babawi na ako mo ganun. Papa! Sa libreng oras, kalupanan rin mag-tape kayo. Ha? Kasi kung may labasan na Enero, masyado akong busy. At kung obra aking kilo, kaya Sabado Domingo, papag-obranda ako. Overtime. Ngayon nagkaya may paintabon na ating kong cover ding. So, mapagal. Nya, siguro, medyo mayayat kong bagyangin Hindi natin yan mapagal. Sobra akong pagal yung kaya. Kaya obra. Hindi natin ining, may malyaring yung mag-double time. Muli natin ning proyekto ng na paggawa ng bale. Doble piso Kapit na. Baka nita, patok na kami kaya ni Mami. Ayun kalikot. Ini Pepe. Sobra nilikot. Salitang ganyan ha? Oo, huwag mong iganon. Gusto mong tulok? Huwag mong yan sa ano mo. Huwag mong yan sa tenga mo sabi. Gusto mo magkaroon ng tulok? Ayaw! Huwag ito huwag matigas ang ulo mo ha. Kulang ko yung picture. Si Ingkong. Si Auntie. Hindi ka mag-poem ka nga. Kanta ka, sige na. Kanta ka.
Ay, mag-point. Nagkanta ka niya. Kakanta ka? O, sige, kanta na. Wala akong naintindihan. Ayan ni Judy. Patay mo ng gripo.